Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Subscribe to my channel! Subscribe to my channel! Magandang hapon sa inyong lahat mga kadesanan. Mga kadesanan, narito po ako ngayon sa Kadesanang Istasyon para i-share ang aking karanasan tungkol sa online business mga kadesanan. By the way mga kadesanan, ako nga pala si Lusay mga kadesanan. Gikan pa ako mga kadesanan sa Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Mga kadesanan, hindi ko talaga inakala mga kadesanan na ma-scam ako mga kadesanan sa online business. Mga kadesanan, yung perang ininvest ko sa online business mga kadesanan ay inutang ko pa sa card mga kadesanan. Para lang maka-invest ako mga kadesanan. Pero mga kadesanan, na-scam ako mga kadesanan. Hindi ko inaasahan mga kadesanan. Isis na talaga ako ngayon mga kadesanan. Mga kadesanan, nakikita niyo sa mukha ko ngayon mga kadesanan. Hanggang ngayon mga kadesanan, hindi ako nakamove on. Galit na galit yung asawa ko mga kadesanan. Kasi wala kami pambili ng bigas. Dahil malaki yung invest ko mga kadesanan. Mga kadesanan, dinala ko talaga sa Kadesanang Istasyon yung kalahay namin mga kadesanan. Para ibenta mga kadesanan kasi wala kaming bigas. Wala kami mabiling bigas mga kadesanan. Mga kadesanan, na-stress talaga ako ngayon. Mga kadesanan, hindi ako makamove on. Hindi ako makamove on sa ininvest kong pera mga kadesanan. Malaki yung ininvest ko mga kadesanan. Inutang ko pa sa card. Milyon yung ininvest ko mga kadesanan sa online business mga kadesanan. Wala pa kami bigas mga kadesanan. Wala kami pambili ng bigas. Dahil sa online business na yan mga kadesanan, scam ako. Inaisipan ko na ibenta tong kalahay namin para may pambili ng bigas. Kadesanan, hindi ko na makuha yung milyon ko mga kadesanan na ininvest ko mga kadesanan. Mga kadesanan, natatakot na ako mga kadesanan. Hindi na nga ako lumabas ng bahay mga kadesanan kasi natatakot akong lumabas dahil hindi lang ako ang na-scam mga kadesanan. Marami kami mga kadesanan. Milyon din yung ininvest nila mga kadesanan. Ako kasi yung nag-invite mga kadesanan sa Facebook na mag-invest sila mga kadesanan. Ginawa ko yung pag-invite para sabi kasi mga kadesanan na lalaki daw yung ininvest kong pera mga kadesanan. Pero ang lahat scam lang pala mga kadesanan. Kaya ngayon mga kadesanan, natatakot akong lumabas sa bahay. Natatakot na talaga ako mga kadesanan. Hindi ko inakala mga kadesanan na na-scam pala ako. First time kong mag-invest mga kadesanan.
Mga kadusanan. Stress na ako mga kadusanan. Ano nyo sa mukha ko mga kadusanan. Stress na ako. Mga kadusanan. Wala kami pambili ng bigas. Ibibinta ko na lang tong kalahay namin mga kadusanan para may pambili kami ng bigas. Sa susunod na yung mga iba naming gamit mga kadusanan, ibibinta namin yun mga kadusanan. Paano na yan ngayon mga kadusanan? Hindi ako makabayad sa card. Milyon yung inutang ko mga kadusanan.